Hi everyone and welcome sa Keto Pinoy. Gagawa tayo ngayon ng Keto Palabok. Para dun sa mga namimiss na ang pansit, gagawa tayo ng kakaibang palabok na keto friendly. And here are the following ingredients. Ang ating first step, magpapainit lang tayo ng oil dito sa pan. Itong oil na ginamit ko, ito yung pinag-tustahan ko ng garlic. Isa tayo. Lagyan natin yung onion at garlic. So, palambutin lang natin itong sibuyas. Sibuyas, ilalagay na natin yung giniling na baboy. Papa-browning lang natin ito. Gisang-gisa na yung ating pork. Ilalagay na natin yung achuete oil. Kung wala kayong achuete oil, tunawin nyo lang yung achuete powder sa oil. Pwede na yun. Pampakulay lang naman to. Yan, i-add na natin yung shrimp broth. Kung wala kayong shrimp broth, yung shrimp na cube, pwede na yun. Yun na lang ang gagamitin. Itong ating mixed seafood, nagisa ko na ito. Kalahati lang ang ilalagay ko. Yung kalahati, pang toppings natin. Simmer lang natin to for about 2 minutes. Isisison na natin to ng salt. Adjust na lang according to your taste. And pepper. Tingnan lang natin ulit. Yan lang natin muna. Isa lang ito for about 5 minutes. Natikman ko na ito. Tignan pa natin. Kung medyo matabang sa inyo, pwede kayo maglagay pa ng patis. Dahil meron tayong mixed vegetables, medyo malangsa siya, lagyan ko lang ng lemon juice or calamansi. Pantanggal lang ng lansa. Then ganitong meron pa siyang mga sabaw. Lalagay natin itong crushed chicharon. Pang-absorb siya ng sabaw. Hintayin lang natin ito hanggang matuyuan. I-switch off na natin, then mag-proceed tayo sa ating next step. Ang ating next step, dito sa ating pot, naglagay ako ng tubig, pakukuluan lang natin itong toge. Iba-blanch lang natin siya. Ito ang magsaserve as noodles natin. Pakuluan lang natin ito for about 2 minutes. After 2 minutes, ayan na. Kumukulo na yung ating toge. Pwede na natin itong switch off. I-drain lang natin yung tubig. Sinalin ko na dito sa ating serving plate yung ating pinakuloang toge. Then ilalagay natin sa ibabaw yung ating sauce na ginawa. Natin nung nag-isa nating mixed seafoods. Ang talagang nilalagay nila dito pork, yung adobo. Kaya lang wala akong adobo, ang ginamit ko, gagamitin na lang natin ngayon itong nilagang baboy. At kailangan din to ng kamyas dahil wala akong kamyas, lemon lang din ang ilalagay natin.
tinapa. Shredded tinapa. Yung ating toasted garlic. Yung ating greens ng onion leek or spring onion. And of course, yung ating itlog. Lagang itlog. Ng ating keto-friendly palabok. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe sa aking Keto Pinoy channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!